Clap your hands, everybody, come on! What's up mga Kabisyo? Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat! Hello, Good good morning! Yes, and welcome to another episode of our podcast. This is Foodcast! So ayan, kailangan ko naman na sabihin yung mga kasama natin dito ngayon. Ipapakilala ko sila. This is Ray. Hi. And this is Aya. Hi, guys. At siya naman si Ellen. And we are from Partido State University. Okay guys, so for today's topic, obvious naman, nakikita niyo ba? Yes! Wow, guru-guru to! Nagpapalaw! Sugar and rice! Yan. So ngayon, same day kita nagpamarahaw. Slight lang. So ano, madali lang ini. Since about sa food ang pag-ulay taon yan, ang ilang kong kakaputan is, ano ang naglalaon sa isip nito pag foods na ang ulo namin? Siyempre, ako naman Ay, nalalang ba ang food na ang naisip ko, masira. Lalo na kung siya ang food. Ay, magbigay sa lamesa. Pakiluwagan sa dire. Yan. Kaya ano, Miss Aya. Ano nagalaw sa isip ko? Ay, ibang nagalaw sa isip ko! Pwede paluwas ba? Siyempre, masiram iyan. Yan! Makabasod. Mababasog ka talaga. Yan, ikaw naman po. Ako mas aside sa masustansya. Hindi ka na. Hindi ko natin yan! Living ang kuya ka. Dapat sikwento yan. So, di ba, kada ako naglalawag sa isip ko pag foods na ulit. So, ako man, syempre, so, kahit buwan, basag ako. Yes. Kahit buwan, makatulog ko luwag. Grabe. Hindi ko lang pagtulungan natin. Nagkagal ko pa na sulpulupul. Okay. So, next second question na po. Iba ko muna yan. Ano ang comfort food niyo and why? Para lupitan mo siya. Handa, total lupitan mo. Ikaw na. Ay ako, isang makita nag-suffer yung bata. Ano lang, ice cream talaga ako. Kapag pinag-a-again ako sabi, gusto ko malipot para gano'n lang siya. Ice cream talaga. Kapag pinag-a-again ako. Pero maliban sa ice cream, ice cream. Yes. Kasi ako. Grabe ka na pala naman. Okay. Si Iya. Ang comfort food ko, itong halaba! Ay, cheese. May chance. Nag-melt? Minsan hotdog! Bingo! Anong color yan? Anong color? Bingo. Minsan brown, minsan pula. Ewan talaga, hindi ko na po literary ha. Iniinitan ako dito. Init pala daw may Iniinitan nag-call. nga niya. Grabe ha, iniinitan ako ng super bowl. Okay. Tama na. Ellen, tama na. Go. Alala, ito ko yaman ang comfort food ko, halaba mo siya pero salit lang kaya. Malanit. Oo, manipis na. Maniwang pala. Ito pala, fries man lang siya. Ay, oo, masarap ka. Lalo na pag mamundo. Talagang fries and go, pero kunya, di ko siya di ako nakakaning fries tapos ko tios sa boarding house, you know? Anit na Ang sa kuya man, anything basta pwedeng ka ka, no? Baka yung pinipili. Wala akong kinikilingan. Walang pinoprotektahan. Ikaw Service ng naman! totoo. Uy, nagpahanap na. So, comfort food ko is, pakwan. Oh, juicy. Juicy. Tapos, na-confire. Ano siya? Good for the heart. Basta yun, ang pinakamasarap talaga sa kuya, it's either pakwan or salad. Ay, Sirap! Gusto mo pa rin malipot, no? may cheese ng pagkain. Tapos ganyan,
kompleto ang food talks pag may kita. Dapat fast ka ha. Okay, sige. She said it's my heart. Magayon. Ano ta ako? Okay, si Ellen. Fast talk ha? 3, 2, 1. Favorite food? Sabi na Nag-loading pa, nag-iisip pa. Ulit. Take 2. Okay, favorite food? Fries. Favorite drink? Coke. Meat or gulay? Meat. Do you like to cook? Yes, but I don't know how to cook. Kayo man pa na kanina yung curious na ano. Yan. Go lang, go. Pinaka-hate mo na food? Siya. Ay! Ay, literal. Pinaka-hate mo na Sorry food? lang ang palaya. Homemade or grab? Homemade. Hindi mo gusto ko. Nakakaya ako mag-grab. Pwede ba yung tina lang nasa wallet ko? Spicy or not spicy? Not spicy. Chicken or fish? Chicken. Milk or coffee? Milk. Luto niya, luto ni mama mo. Both. Grabe naman ay! Yan, o. Ay, wala pa ito. Palakpakan naman dyan, guys. Alam, ang tuyo na Go. Okay, Eya. Favorite food? Nag-loading. Nagdawin ka tara-tara. Sige, take 2. Favorite food? Up, down. Meat or gulay? Meat. Do you like to cook? No! Yeah! Ay, mga gusto talaga nila lutuan sila. Okay, pinaka-hate mo ng food? Okra. Ay, why that? Homemade or grab? Homemade. Yeah! Nag-prepare. Spicy or not spicy? Spicy. Fish? Chicken. Milk or coffee? Coffee. Ano yan? Gusto ni mama? Luto. Luto mo. Okay, so yes. Grabe na. Alam mo talaga kung ano talaga gusto niyo. Nag-nervous na ako. Okay na po kung simulan ng ating confession room. Ray, are you ready? Yes, I'm ready. Gusto ko chocolate. Okay. Favorite food? Chocolate. Sige. Go Sige mo. Inuulam? Oo. Ay, ano. Sige, ulit. Okay. Favorite food? Laing. Favorite drink? Meat. Ay, meat. Ulit. Sige, ulit. Okay. Favorite food? Laing. Favorite drink? Soft drinks. Meat or gulay? Gulay. Do you like to cook? Yes. Pinaka-hate mo ng food? Okra. Homemade or order? Homemade. Spicy or not spicy? Spicy. What? Yes. Chicken or fish? Fish. Milk or coffee? Coffee. Ano na order ko ni mama? Luto ko. Self-proclaimed chef. Okay, so yun. Ika naman siya. Alam, maisip ko lang. Ika na. Okay. Lights, camera, action. Favorite food. Sige, 1, 2, 3, go! Favorite food. Wala. Pag-isipan ko muna. Mataro mo na kami. Yan, ano na? Sinabawan. Favorite drinks. Lychee? Okay. Meat or gulay? Gold! Meat or gulay? Gulay! Gulay again. Do you like to cook? Slide. Pinakain mong food? Fast talk, be. Fast talk. Wait lang. Take ulit. Okay. Pinakain mo na food. Alam mo, take mo. Balik. Ito, take mo po daw. Ay, sige, ulit. Pinakain mo food. Ako. Homemade or grab driver? Homemade or order? Order. Okay. Spice or not spicy? Spicy. Chicken or meat? Chicken. Ano yan? Milk or coffee? Coffee. Luto niyo or luto mo? Luto ko. Yan. Okay, so diba? Yan. So nagkakaroon naman guys kung ano talaga mga favorite foods. So for the fourth question. Tapos kita sa fast talk. So ngayon, ang ikapat na hapon ay anong naging comfort food mo throughout your disappointments and frustration as you grow up? I think Okay, oo. As for me, so na-mention ko na kanina, is na ang comfort food ko talaga is ice cream. So yun talaga yung nagtatawag sa kuya ng relief kapag nakakaano na ito doon, nakakanak.
So, mag-iin siya sa per month. Nakakakal. Kasi iba, di ba, pag mag-gano'n. Oo. Yes, nalilipot ang ano. Ang Nalilipot ang ano, ang pag-month. Ako naman, ano talaga, fries and Coke. Ano talaga, nakaka-save talaga siya ng ng life! Life-changing. Eh, pag ito talaga ako sa mood, feeling ko kulang ako sa Coke, kulang ako sa fries. kulang na. Basta pag nagkakahal ka lang, kompleto naman ang kayo. Oo, happy na ulit. Ganun ko pa daw, ganun gusto ko paliblan. Kaya gusto ko talaga ng fries. Ay. Kanina panahon ako tinakain. Talaga. Kaya ang batok sa partido ka. Okay, go. Ako bukod sa hotdog niya. Ay! Hindi ka lang kinakain din. Ako ba yung hotdog na simbag ko kasi bago? Pizza. Ah, Iba ang natatawa kang pizza sa iyo mo. Pag nakakan ka, ay sirap! Ano flavor ba ang gusto mo gawin sa? Gusto ko ito with cheese. Hawaii. Hawaii cheese. Wow! Mahilig sa cheese. With matching ano? With matching ano? Coke. Yes, sirap na. True. So ko yaman, ang comfort food ko, kada ako siya, pero i-ano ko, specify ko talaga. Kasi ang season niya ng pakuan, siguro mga twice a year lang. Kaya, may pati ko talaga siyang tig-crave. Dawa tayo mo ko ni sa Rubilo, kaya pag mag-isip ko lang. What if kami lang sa'yo? May kakulit ako may magkawin yung pakot eh. Tapos maliban dyan, may kamaning salad, tapos itong fries din, pero ano siya, kasi pero kung as in kada ako nakaka-comfort sa kuya. Minsan nga, daw, ko alam mo, comfort pa rin ako pagkas na pa. Nakaka-comfort talaga ako. Pag magabato ng problema ko, nakita talaga ng stress eating. Coke lover ka din. Coke lover din pala. So, yun to. So, habang nagdadakula ako, syempre nagbabago ang mga taste buds na. Ano na to sa mga ano na sa mga food na dati nitong gusto pero tayo na Uy, kayo, may mo na ako ng pili. Dati kayo ano. Ay, oo. Pero ako kaya, kung ka ito hanggang ngayon, may magdarating. So, kung ano ang available na kakain, kung ano ang pwede kong kakain, kung pwedeng kakain, nakakain ko siya. Same. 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 Parang Ako man, or sa mga pagkakanal dati, nakabuhin mo kakain pero kinakasama. Ako dati, di ako nagkakaling okra. Tapos ganyan, nagkakaling okra. Nagkakaling okra. Kasi dati habo ka talaga, kasi nag-ano talaga siya, medyo slimy. Dahil nag-ano talaga siya. Pag habo ko siya, pero ganyan, mas bet ko na siya kapag may lemon and may sili, tapos everything happens for a reason. dating day ko tikakan talaga ang munggo. Tapos ngunyan, favorite ko na siya. Tapos nagkaka na din akong dikit na gulay. Pakipala na lang yun, Ben. Hindi mo hindi. Okay, si Iya. Ako tigakan tumanggaray. Dawa na pinagbago. Dawa brown. Ikaw pa rin ang hinahanap ng puso ko. Bago man ang yan. So, ang mga dati kong day kinakain, or drinks na lang, is coffee talaga. Kasi pag si Papa Kata nagtitinta din kami, nagbabataan ako sa'yo, padus! So, kasaki ako, di ako nagkakape, or may lang, pero habo ko din yung gatas. Hanggang ngayon. So, ngunyan, naging coffee addict ako bigla, di ba? Ako, addict pa yung addict. Sindi Ayun pala, addict sa'yo. Bukod sa addict sa'yo, addict kami sa kape. Yan, may kakompetensya ka ba? Ano ka talaga? Ayan. So, dati, ngunyan talaga, dahil nabubuhay ang sistema ko kumain ko. Sa'yo ka lang kita, Ben. Sa'yo. Ano ba ito, Be? Coffee. Yan. May pagkatanong ka kaya, coffee ko. Coffee ko. Meron lang. Pero magkailan Coffee ko black. Yan, basta yan, matapang. Ikaw lang, charing. So, seryoso na. Coffee ko. So, for the final question, hawak kamay para sa finalist. Okay. So, ano ang realizations and reflections ninyo about sa mga sa pinag-ulayan ka? Na-realize ko yan. Super important ng food. Yes. Kasi pag bayan ka na kinakakat, pwede ka mag-crumb. Yeah, pwede ka mabaliw. Pwede ka mabaliw. Minsan na Pwede ka magbaliw
one after. Nakakompleto man ang kinakan mo. May amots man talaga guys. Ang problema na Lalo kung ano, lalo na kung ano talaga yung tama mo sa iyo. Grabe. Okay. Baliw na baliw sa'yo. Baliw. Okay. So, ikaw rin. Ako na-realize ko na food is really important for our health. No, Digestive food. system. Oo. As in, dahil, nakakatabang talaga siya para maano sa sa beauty, ma-comfort sa beauty. So, important ito. Dapat, maingat din kita sa mga kinakain. Dapat, make sure na it is healthy. Yan. Dapat more on proteins kita, calcium, Yes. Kaya dapat good sa ano. Dari mag-sorry. Yes. Dapat na talagang pag-isipan kung anong kakakanuntas. Dahil basta kakalaning kakan. Ayan, suga pa na suga. Baka macho? Yeah, dapat pag-isipan mo talaga kasi. Yeah, very important. Isipan mo ang kinakain. Yan, pag-isipan ng mabuti. Baka iba na yung Hindi ka ma. Baka di ka ma? Baka dahil ka may pakso. Yan. So sa kuya man, ang realizations ko about sa topic na yun is dapat talaga piliyon ta sa mga foods na makakarahay sa food. Parang siya lang. Charay! Charay na sa nabiyaan. Hindi kami nakaka-relate. Uy! Hindi ka lugod. Okay, so dapat talaga na paingatan ta sa dieta kasi kung gusto ta mabuhay ni Haloy, yan. Dapat Tsaka na kita magparapagutom kasi ang talaga, di na ko mag-arog sa mo. Basta kasi pag nagugutom ka kaya perme, makaka-ulcer ka. Yes. Di ba another dagdagan gastusan? Yes. So dapat, may mga comfort food kita na arog ka eh. Kaya ano man tamagari, please drink moderately. Eat and drink moderately. Yan. So yun, dito na nga nagtatapos ang ating podcast. Salamat sa pagantabay at sa pakikinig sa amin ngayong umaga. This is Food ka! Sorry. This is Ray Hapa.